Hello po. So, ngayon, ah, ipapakita ko po kung paano gumagana at i-set itong timer na gawa ng Sundry Technologies. So, bali, itong timer na to, sa ngayon is ito pa po yung latest na design. Pero, ongoing na po yung development na yung mga buttons na to is ilalagay dito sa likod na part. Kasi merong ibang nagtatanong kasi what if naikabit na siya, so medyo mahirap na po siyang iset. So unlike na kung nakabit nyo na siya, din nandito sa likod yung button, so pwede nyo po siyang maset habang nakakabit. So hindi mo na siya tanggalin. So unlike yung Allen kasi merong wire na separate yung display saka yung control board. So, para kumbaga, nandito na part yung control board, din nandun sa malayo yung display. So, ito kasing design na to is as much as possible, dinesign to para maging maliit na yung area. So, bali, dinesign po kasi ito na nakakabit talaga yung display dito sa board is para mapaliit yung space. I mean, kumbaga, wala nang wiring. So, may kakabit nyo na lang po to sa location. So, nandun na rin lahat. Kumbaga, small space na yung kakainin ng buong timer. Okay. So, sa timer, meron siyang buttons. So, merong set, then merong down, saka up. So, ginagamit tong mga buttons na to para mag-set ng pulse ng coin kasi programmable itong timer para sa pulse. Kasi example yung ginagamit nyo is universal coin slot. So, yung universal coin slot, every denomination may corresponding pulse. So, dito masiset natin kung ano yung pulse per denomination para pag in-interface po to sa universal coin slot, yun na lang yung ipoprogram. Wala nang, di na kayo maghahabol dun sa time. Then, aside sa pulse, mapoprogram din yung time. So, yung time is pwede nyo, ang program nito is per minute, 1 minute piso per minute. So, ibig sabihin kung ang set nyo is 1 minute, ibig sabihin sa 1 peso, 1 minute yun. So, kung sinet nyo naman po sa 2 minutes o 3 minutes, example, 3 minutes, yung 3 minutes is, pag naghulog ka ng 1 peso, automatic 3 minutes kagad yung i-display niya. So, yun. So, bali, pwede siyang i-program ng pulse at pwede rin siyang i-program ng time. So, mamaya, pag na-saksak natin or na-power up, papakita ko kung paano siya ma-program. And then, so 220 volts na po siya. So, ibig sabihin, yung connection dito is 220. Then, output. So, yung output na to, ito na yung output ng relay na i-connect dun sa, example, sa cut-off ng monitor ng PC. Kung example, gagamitin siya sa PisoNet or any application na time to pay function siya. So, example, charging. Example, kung ginagamit siya sa piso charge, so pwede rin siyang gamitin. So, 220 output na siya. So, kumbaga, less na po yung connection or direct connection na po lahat. So, bali magiging wire na lang natin is from coin slot papunta dito sa timer, then 220 din output. So, yun lang yung wire. So, and then yung footprint niya po is napakaliit. So, kung makikita niyo po itong screwdriver, so, halos simula siyang kaliit. So, mas maliit siya compare sa Allen timer. Okay, then,
Meron din po siyang buzzer na yung buzzer is magta-time siya, or sorry, magbabuzz siya pag 10 seconds na lang yung time, then 5 seconds, 3 seconds, then 1 second. So, para pwede na po kayo maghuhulog ulit ng coin. Then, aside dun, mayroon na rin itong built-in na trigger para sa power button ng PC. So, ibig sabihin, meron na po siyang pang auto shutdown. So, after naka-preset na yung time, so, after maubos yung time, mag-time ulit ng 1 minute. Then, after 1 minute, pag wala pang nahulog na coin, magsasend na siya ng signal dun sa power button ng PC para mag-shutdown. Pero, kailangan yung power button ng PC is nakaset yun dun sa PC na pag pinress yung power button, magsha-shutdown siya. So, dapat nakaset yun dun sa PC. So, ayun. So, ngayon is, ito-try na po natin siya yung power up. So, ang una natin interface is itong universal coin slot. So, ito na-set ko na siya na sa 1 peso is 1 pulse, sa 5 peso is 5 pulse, then sa 10 peso is 10 pulse. Pero hindi ko siya kailangan i-set dito. Kumbaga, mamaya papakita ko sa inyo kung paano i-record ng timer yung pulse output ng universal coin slot. So, yung connection is madali lang po. So, meron siyang 5 connection dito. Medyo malabo sa camera. Yan, 5 connection. So, yung bottom na part, yan yung 12 volts. Yan yung 12 volts na nakakonect dun sa coin slot. Yung second, sa bottom is yung coin signal. Then, yung third naman is ground. Then, yung fourth, ito yung connection papunta sa PC power button. Then, yung last naman is yung ground. So, pag gagamitin to sa PC power button, so, basically, kailangan natin yung number 4 saka number 5 from bottom na connection 4 and 5. So, yung ground connect doon sa ground ng PC, ng motherboard, din yung number 4 connect doon sa power button. Okay, so unfortunately hindi ko mapapakita yung connection kasi wala akong motherboard. Pero merong ito yung normal na power section na nakalagay sa motherboard. So ito yung connector niya. So, kung makikita niyo, may isang part na hindi pantay or hindi parehas. So, yung next doon is yun yung ground, then yung next yung power. So, kung makikita nyo, may nakalagay na 4 saka 5. So, itong side na yan, yung nandito na sa hindi pantay is yun yung ground. Then yung next yun yung power. So, dito sa connector niya, so ito yung 1, then 2, 3, 4, and 5. So, ito yung equivalent ng 4 and 5. So, yung power, then yung ground. So, yan yung connection kung gagamitin nyo yung auto shutdown na connection para sa 4 and 5. Para function ng timer, sorry. Okay, so interface na po natin itong universal coin slot sa itong timer. So, kagaya sinabi ko, yung sa baba, ito yung 12 volts, then coin signal, yung pangalawa, yung pangatlo, yung ground. So, itong connector niya is naka-pattern na siya. So, connect ko na po siya. Yan. So, makikita nyo yung red, yan yung 12 volts, yung white, yan yung coin signal, din yung black, yung ground. So, nasa bottom sila na part. Naka-connect. So, naka-connect na rin yung 220. So, ipa-power up na natin.
Okay, so naka-power up na siya. So, yung initial power up niya is ganyan. So, may beep sound din siya. Ibig sabihin na initialization niya yun. Okay, so naka-power up na siya, 220. So, ibig sabihin, itong board na to, na timer na to is 220. Ibig sabihin, ang pwede mo lang way na paghawak is ganito lang siya. Kasi hindi ka pwedeng humawak dito sa board because 220 na siya, especially dito sa area na yan. So, 220 volts na yan. So, kung makikita nyo, mayroong warning sign dyan na electric shock. So, ibig sabihin itong area na to is prone sa electric shock. So, kaya dapat pag nag-set is ganito lang yung hawak sa magkabilaan sa part ng yung mga plastic na part. So, ngayon, isa-set na natin siya. So, ilolong press ko tong set. May lalabas na letter C. Then, bibitawan ko siya. Itong letter C, ang ibig sabihin ito is clear. Kasi nga, kagaya ng sabi ko kanina, itong timer is programmable siya. Ibig sabihin, pwede natin i-program yung time sa yung pulse. So, yung clear, ibig sabihin, pag clear mo yung lahat ng naka-store, ibig sabihin, mabubura lahat ng naka-store niyan. So, gagamitin mo ito yung up or down. So, pag 0, wala lang yan. Baga, hindi ka mag-clear. Then, pag 1, pag pinress mo yung set, yan, ibig sabihin, nag-blink-blink siya. Ibig sabihin, clear niya lahat ng naka-store dun sa timer. So, ibig sabihin, nawala na lahat ng sinet mo dun sa timer. So, ibig sabihin, itong clear, gagamit mo lang kung papalitan mo yung time at pulse at the same time. Actually, pwede mo rin siyang palitan individually. Pero kung example, dalawang mode yung papalitan mo, yung time sa pulse. So, mas mabilis itong clear. So, yun na clear na natin. So, ibabalik lang natin siya sa normal, which is pipress ko lang siya ulit yung C. So, bumalik ka sa C. So, ibig sabihin, ang C kasi yan yung unang mode. Then, so, na-clear na natin kanina. So, hindi na tayo mag-clear ulit ngayon. So, ang next mode is yung pulse. So, makikita letter P, long press again. So, pag binitawan mo, may lalabas na 1. Itong 1 corresponds sa piso. So, then, may 5 corresponds sa 5 peso. Then, may 10 para sa 10 peso. So, ito kasi yung normal na coins natin na pwede naman i-accept yung 25 cents, pero normally, wala kasing gumagamit ng 25 cents. Maliban lang kung bendo machine yung gagawin mo. So, dito, itong timer na to is, kumbaga, pwede mo na siyang i-program para sa piso, 5, saka 10. Okay? So, since ang ginagamit natin is universal coin slot, mamaya papakita ko rin kung paano siya interface sa S-type. So, since universal, ibig sabihin pwede siya mag-accept ng old coin denomination. So, ayun. So, ngayon, siset natin sa piso muna, kukuha lang ako ng coins. Okay, so may mga coins na tayo. 5 piso saka 10. So, mga lumang coins kasi itong coins slot na program ko siya ng luma. So, syempre, kung meron na kayong coins slot is nakaprogram na pati sa bago, so basically, yung 1, lahat naman ng 1, parehas lang yung pulse mo. O lahat ng 5, bago man luma, parehas yung pulse. So, ngayon, naset na siya ng 1. So, titingnan nyo po yung yan, 1 siya. Then, maghuhulog ako dito sa coin ng piso. So, tingnan nyo kung ano mangyayari sa So, ito, ang part na to is nagre-record tayo ng pulse na pinoproduce ng coin slot pag ng timer. So, basically, ini-store natin yung, kumbaga, ini-store natin dito sa timer yung pulse ng bawat denomination. So, example kasi, kung bumili kayo ng coin slot, then mayroon na siyang nakaprogram. So, kailangan yung
malaman kung ano yung pulse per denomination para i-adjust nyo yung time. Pero ito kasi, so, kumbaga, pagbili nyo ng coin slot, yung timer is i-capture nyo na lang kung ano yung denomination, anong pulse per denomination. Okay, so ngayon, i-store na natin yung pulse ng piso dito sa coin slot. So, medyo mahirap lang i-adjust ko lang yung camera. Yun. So, mahulog na ako ng piso. Tingnan nyo mangyayari. So, may nakita kayong nag-blink. So, ibig sabihin yung per blink, yun yung corresponding pulse ng piso na naka-store dito sa coin slot. So, yung pulse na yun is na-record nyo na dito sa timer. So, ngayon, ipipress ko yung app para pumunta na naman siya sa 5. So, pag example kayo nag-set, huwag nyo kalimutan na i-change yung display kasi baka mamaya doon pa rin sa piso nakaset yung 5 pulse. So, mara-record niya na yung pulse para sa 5 pesos is sa 1 peso yon kasi hindi nyo na-move yung signal. So, ngayon, iuulog ng 5. So, tingnan nyo yung pag-blink. So, kung makakount nyo, nasa 5 na blink. So, ibig sabihin, yung 5 peso is, yung naka-store dito is 5 pulse. Kung maghulog ka ng 5 peso, 5 pulse yung nalabas. So, ngayon, nahulog ko naman yung 10. So, again, huwag niyong kalimutang i-set sa 10 para ma-record niyo yung 10. So, bibilangin niyo yung count. So, pag bumalik na siya doon sa denomination value, ibig sabihin na-record niya na yun. So, ayun. So, yun, na-record na natin yung pulse per denomination. So, na-record na natin yung sa piso, sa 5, at sa 10. So, ngayon naman, isi-set na natin yung time. Kasi na-record na natin yung pulse, so pwede mo nang i-direct press yung, so hindi mo na kailangan bumalik dun sa 1, so pwede mo nang i-direct long press ulit tong set na button. So, may makikita kayo parang letter T yan. Diyan din lang maganda tingnan sa camera. So, pag press mo yung letter T, pag bintawan mo, C00. So, dito, pwede ka na mag-set ng times. Example yan, 1, 2. So, ang ibig sabihin yan, 3. Ibig sabihin yan, 3 minute per piso. So, ibig sabihin, ito, sinet mo siya ng 3 minute, ng 3. So, pag naghulog ka ng, equivalent, ang ibig sabihin ng 3 is 3 minute per 1 peso. So, nasa sayo na yun kung paano yung settings mo. So, pwede ka mag-set dito ng hanggang ilan yung gusto mo. So, assuming, ang nilagay lang natin is 1 peso lang. And 1 peso. Sorry, 1 minute per 1 peso. So, pag nagulog ka ng 5, sa times niya dun sa 1, so magiging 5 minutes siya. So, kasi, ibig sabihin nun, per piso, 1 minute. Then, example, pag sinet mo sa 2, pag naghulog ka ng 5, ang lalabas is 10 minutes. Kasi, sa isang piece, sa 1 peso is 2 minutes yung equivalent. Then, syempre, pag 5 times 2, kaya 10 minutes yung lalabas. So, isiset lang natin sa 1. Then, pag okay na yung, kung yan yung gusto nyo setting, press mo lang ulit yung set na button. Then, magre-record na siya. So, nakita nyo, tatlong blink din isa. Ibig sabihin, na-record nyo na yung na-record niya na lahat, yung time, saka yung pulse. So, ngayon, titingnan na natin kung na-record niya nga. So, maguhulog muna ako ng piso. Yan. So, ang piso is 1 minute. Kasi ang sinet natin kanina is 1 minute. So, nag-count na yan. So, ito seconds na lang. Kasi 1 minute na lang. So, dadagdagan ko siya ng 5. Makikita nyo lang, ay, sir, bakit po naging 6? Kasi, yung seconds kanina is part pa siya ng 1 minute. So, kumbaga hindi pa naman na-total consume yung the whole 1 minute nung naghulog tayo ng point. Kaya nag 6 minutes per display. Pero, kumbaga yung seconds natin is nagde-decrement na siya. Kahit naghulog ka na ng
naghulog ka na, kumbaga yung seconds na previously niya na nagawa is continuous pa rin siya nag-decrement. So, yun. So, yan na yung 6. So, gagawin na, titingnan natin na mag-5 siya before tayo maghulog ng 10 pesos. Sorry, ng 10 pesos. So, pag nag-5 minutes, so yan, 5 minutes na siya, maghulog ulit ako ng 10, dapat magiging 15. Yan, 15 na siya. So, ibig sabihin 15 minutes. So, continuous na siya hanggang maubos yung time. So, by the way, medyo matagal tong 15 minutes. So, papatayin ko lang yung timer para makita nyo na na-store niya yung mga sinet natin kanina. So, pag pinatay ko siya, dapat na-store niya pa rin yung mga in-store natin. So, ipapower down ko siya ng matigas. Yan. So, power down na siya. So, ngayon is ipapower up ulit natin siya. So, yan na, naka-power up na siya. So, ngayon, maghuhulog ulit ako ng piso. So, piso. Ayan, piso. So, yung 5, hulog ulit. So, 5, naging 6. Again, yung seconds kasi is hindi pa naubos, kaya 16. So, nakita nyo is na-store niya. Kumbaga, nandun pa rin yung data. So, ngayon is yung 16 minutes, especially siyang matagal. So, papakita ko lang kasi yung pag nag-alarm na, pag malapit ng maubos. Papatayin ko siya ulit para yung gagamitin lang natin is yung piso. Yung 1 peso lang. Okay, so yan, naka-power up na ulit. So, ngayon, isuhulugan ko siya ng piso. Yan. Tayo natin na maubos yung time. So, pag 10 seconds, mag-alarm siya. 5, 3, saka 1, mag-alarm siya. Para alam ng player or para alam ng user na malapit nang maubos yung time. Mag-alarm siya ng 10, 9, 8, 7. Sa 5, so namatay na siya. Hindi ko lang kung naririnig niyo yung click ng relay, pero baka hindi niyo pa naririnig. So ngayon, paano nyo malalaman na nag-send na rin siya ng auto shutdown? So after 1 minute, di ba nag-0 na yan? So kakount na yung 1 minute. Ongoing na nag-count yung 1 minute. So pag nag-run up po siya ng shutdown, may maririnig po ulit tayo na beep. So hintayin natin yon. So kumbaga yung 1 minute niya nagra-run na. So hintayin na lang natin na mag-beep. Pag nag-beep, ibig sabihin nag-send na siya ng signal para sa auto shutdown. So by the way, yung signal na yun is parang nag-press ka lang ng button ng computer. So, sinisimulate niya lang yun. Hindi siya special na signal. So, parang ipo-pull down niya lang to ground yung kukonect niya lang yung power ground, yung power pin na pinakita ko kanina to ground para malaman niya na na-press. Ayun, narinig nyo, may tumunog na beep. Ibig sabihin nun, nakapag-send na siya ng auto signal. So, yun po. So, yun yung interfacing between nito sa kanang timer. So, universal saka yung timer. So, ngayon naman is papakita ko yung connection between yung S-type naman. So, tatanggalin ko lang tong power. So, power down muna natin kasi baka mahawakan ko dito banda at kuryente tayo.
So, itatanggalin lang natin yung connection. So, gamit na natin itong S-type. So, itong S-type, ang ginagamit kong sensor is yung dinesign din po natin na sensor. By the way, kung example, mag-order man kayo nitong timer, bali, iba po kasi, kung nakita nyo yung previous video, meron itong, pag na-detect nyo na mayroong daya, so magre-reset siya, i-reset niya yung time. So, iba po kasi yung settings nun kumpara kung gagamit lang ba normal na sensor kagaya nito. So, kaya pag nag-order, dapat sasabihin nyo kung ang gagamitin yung interface is ito or yung normal na coin. Kasi, iba po yung settings ng timer. Bali, hindi po gagana yung timer. Pag example, in-order nyo po siya na ito yung ka-interface niya, tapos bigla yun yung ginamit nyo, yung normal na sensor, hindi po gagana yung timer. So, kaya dapat sasabihin nyo na pag nag-order, example nag-order, na ito yung gagamiting interface para ma-set siya dun sa interface na to. Kasi, iba po kasi yung pulse nito kumpara dun sa normal. So, medyo mas mahaba yung pulse ng normal na coins na sensor kumpara dito. Ayun. So, ngayon, isasample ko lang to yung sa S-type. So, same pa rin yung connection kung paano yung connection ng universal. Kasi yung S-type naman is meron siyang positive signal sa ground. So, 12 volts din. Okay. So, ayan. So, nakakonect na siya. Ayan lang. Same ang connection. So, pa-power up na natin. So, ngayon, papakita ko na yung difference. Papakita ko na yung difference ng paggamit. Since, itong itong S-type is normally, isa lang talaga yan. Kumbaga, hindi siya capable magbasa ng piso, 10 or 5. So, example kayo ito, 5 peso. So, dapat itong timer mo, kung ito yung gagamitin kong S-type, dapat yung timer mo is, nakaprogram lang siya sa isang denomination. Kasi isang denomination lang naman yung ginagamit mo. So, itong kanina, di ba, na-program natin ito ng universal. So, ibig sabihin, natatanggapin niya lahat ng coin. Kaso, kagaya nito, 5. Ang pulse ng ina-output ng S-type is isa lang. Kumbaga, fix yun. Kasi, wala naman siyang denomination eh. So, kumbaga, hindi niya kailangan mag-set for 1 peso, 2 peso na pulse. So, since 5 lang, kahit yung common na sensor, isang pulse lang yung lumalabas. So, kung naalala nyo kanina, yung piso is isang pulse. Pero ito, 5 pesos. So, ibig sabihin, pag naghulog ako ng 5, mag-create ito ng 1 pulse. By interpret ng timer, since ang nakaprogram dito is 1 pulse is equivalent sa piso, ang lalabas nito is, so ngayon, ipapakita ko sa inyo, pag example, hindi nyo siya nire-program. So, kasi kanina, di ba, nakaprogram siya na 1 pulse, 1 peso. So, ano mangyayari? Kasi ito 5. Ang mangyayari niyan, since ang po-produce 1 is 1 pulse, so, ibig sabihin, yung 5 peso mo is 1 pulse, which is equivalent sa piso. So, pag hinulog ko itong coin, so, ang lumabas, 1 peso, 1 minute. Pero ang hinulog mo 5. Kaya dapat, kailangan mo kung gagamitin ng S-type, kailangan mo din siya i-program based sa denomination ng S-type. So, ngayon, papakordan ko muna siya para ma-reprogram natin. So, by the way, kailangan hindi gumagana yung timer. Hindi naka-power up siya, pero hindi siya nag-account ng time before tayo mag-reprogram. So, naka-power up na. So, magre-reprogram tayo. So, i-clear natin. Ayan. So, i-clear ko muna lahat.
So, clear na. Press ko ulit yung C para bumalik sa start na function. So, C, since na-clear natin, okay na yon. Then sa pulse. So, ang ginagamit natin is 5 peso na S-type. So, ibig sabihin, kailangan natin iset to ng 5. So, yan, sa 5. Then, maguhulog ako ng coin. So, yun, na-save niya na yung pulse, which is isa lang naman ang pulse. So, ganun din yung gagawin. Example, pag ang ginamit nyo is 1 peso na S-type, yun din yung isa-set nyo rin siya sa 1 peso. Okay? So, since wala na tayong ibang denomination, example, ito lang naman, wala na tayong ibang denomination. So, pipress ko na yung C as yung set again para pumunta siya sa time. So, ngayon ang time, set na natin siya sa 1 peso. 1 minute per peso. So, example, 1 minute muna para mabilis lang. So, ipipress ko. Short press na lang yun. Hindi na siya long press yung pang last para ma-record niya lahat. So, again, hindi pwede touch to dahil 220 na yun. So, ngayon, nasa operation na tayo. Maghulog ako ng coin. Yan yung anong lalabas. So, ang lumabas is 5 kasi ang hinulog mo is 5, which is, since ang sinet natin is 1 minute per peso, so basically 1 times 5. So, ayan. Nagulog na. By the way, pag nagra-run yung time, hindi ka pwedeng hindi mo pwedeng magamit yung button. Okay. So, ayan po. So, example, nagkaroon ng gaya, which is same dun sa pinakita ko last time. Example, bumalik yung coin. Ginamit nila is binalik yung coin. So, ito magre-reset siya ng time. Ito yung sinasabi ko kasi kanina na yung difference between nung pag ang ginamit mo is yung sensor na dinevelop din ng Sundry Technologies interface dito. Kaya, kumbaga, may specific talaga na usage. So, mamaya papakita ko yung normal kasi dalawa yung timer ko dito. Ito nakaset to na pwede siyang i-interface dun sa sensor natin. So, ito naman is papakita ko yung i-interface natin dun sa normal na sensor. So, yun yung para makita nyo yung pagkakaiba ng dalawang settings. So, tatanungin nyo sila, bakit hindi nyo pakinombahin? Kasi, kumbaga, parang kanya feature kasi ng bawat functionality. So, kagaya naman ng ibang manufacturer, kumbaga, kung ano lang yung dinesign nila para sa kanila, basically, yun lang yung pwede mag-communicate. So, then, magdi-design din syempre sila, or magdi-design din ako ng dedicated para doon sa ibang ginagamit na sensor. So, kaya separate talaga yung settings nila. Okay? So, ayun. Nakita nyo yung difference kung paano yung set. So, ngayon naman is gagamitin natin yung normal, yung isang sensor, isang timer, interface natin sa normal na sensor. So, pa-power down ko lang ito. Then, basically, tatanggalin ko yung, ililipat ko lang yung power source dun sa kabila. So, ito na yung bago nating, yung isa pang timer na naka-design siya for interfacing dito sa common natin na sensor. So, same lang din yung connection. So, ayan, naka-connect na. And then, pa-power up na natin. So, by the way, dito sa output, sa terminal, meron naman nakalagay niya na out, saka 220 volts. So, basically, yung 220 volt na level, dun ko connect yung source, yung out, dun yung output. So, yan, naka-connect na, power up na. So, ngayon, as said kanina, kailangan mo rin siyang i-program. So, ito, ang coin slot natin is 1 peso. So, ibig sabihin, kailangan i-set natin yung time. Sige, clear ko lang siya. So, clear na. Let's create yung set.
then pulse. So, since 1 peso, set ko siya sa 1 lang. So, yun yung kailangan i-check. Magulog na ako ng coin. So, nakita nyo isang pulse din. So, ngayon, set natin yung time. So, ngayon, papakita ko, example, ang ginamit natin is 5 minutes. So, ibig sabihin, pag hulog mo ng piso, automatic 5 minutes na lalabas. Okay, so, ayan, na-save na. So, ngayon, maghulog na ako ng coin. So, yung lumabas 5. Kasi naset natin ngayon na 5 minutes sa piso. So, ngayon is isi-shutdown natin para makita nyo na na-save yung data. Kasi kanina yung sample is for 1 minute. Baka sabihin nyo, ay 1 minute lang yan eh. So, ngayon ginamit siya 5 minutes. Okay, so ipa-power up ko na ulit siya. So, ngayon, maghuhulog ulit ako ng coin na piso. So, nakita nyo 5 minutes. So, ibig sabihin na na-record niya yung naalala ng timer yung snip mo. Yun, so same lang din. Ka-countdown na rin siya. Then, basically, as similar dun sa isa, meron din tong, kahit hindi siya naka-interface dun sa sensor na ginawa rin ng Sandri Technologies, so meron din siyang feature na auto shutdown. So, yun po. So, again, ito yung currently na design. So, magkakaroon na po yung ng revision nito na yung button is lalagay sa likod. Pero, para po magagamit na yung, pag nag-set kayo is, pwede nyo siyang gamitin mas malapit dun sa, baga hindi nyo na kailangan tanggalin para i-set. So, kahit nakakabit yan, pwede nyo nang i-press sa likod yung button para ma-set siya. So, ayun po. Ito po yung timer na ginagamit. So, again, magkaiba po yung settings or kailangan, pag example, nag-order o bumili kayo ng timer na ganito, sasabihin nyo po na para common na sensor or yung din-design ng Sandri Technologies kasi magkaiba po yung settings. So, yun po. Thank you po sa panonood. Mahaba na po yung tutorial. Yung demo ng timer. Okay? By the way, baka may magtanong kung gaano man siya kaliit kumpara sa, so ito yung normal na Allen. So, ito naman yung timer. So, kung makikita nyo is halos siguro half lang siya. Ang laki, then yung lapad niya is yun po siya para sa Allen. So, yun po. Ito yung difference ng dalawang timer. Then, itong Allen, basically, kailangan nyo ng transformer. Ito naman is direct to 20 na po. So, yun. Thank you po sa panonood.